Good morning guys! Welcome back to my channel. Guys, ngayon guys papunta kami sa hospital guys. Kasi nakikita nyo to guys. Papalinisan namin ulit siya guys. Araw-araw siyang linilinisan guys. Ngayon lang ako nakapag-vlog. Lalakad kami guys papunta dun sa labasan no. Kasi kahapon dun na lang pinarada ng asawa ko yung sasakyan kasi dito maputik. Papasok dito sa bahay ng biyanan ko maputik. So, sobrang putik oh. Ito yung sinasabi ko na kapag umulan maputik dito. Ayan. Ayun yung asawa ko. Ayun yung sasakyan. Ayun yung puti. Doon na lang pinarada kahapon. Kasi ngayon nga na umaga, babalik na naman kami ng ospital. Ayan. Guys, papunta na kami guys. Ayan, oh, farm. Makikita nyo farm. Magkabilaan. Ayan. Ayan din guys, oh. Dadaanan namin yung strawberry farm. Yan, malapit lang dito sa bahay ng biyanan ko. Nakita nyo guys. Ito guys, yan yung mga bahay-bahay na yan dyan sa kabila. Bago yan. Hindi ko alam guys kung anong tanim dyan. Ito yung ano, strawberry farm. Ito. Ayan. Sarado siya ngayon guys. Sarado pa siya. Ayun, may bukas na. Ito yung bago pa lang. Yan. Ito kasi guys na inopera na to. Nung last 2019, pagdating ko dito sa China, inoperahan na to kasi tumubo nga siya guys na parang bukol. Parang pigsa siya guys. Ayan, inopera siya. Tapos, ngayong 2021, tumubo ulit. Eh, ayan, inopera ulit siya nung 12. Ngayong February 12. Hanggang ngayon, hindi pa siya gumagaling. Linilinisan araw-araw. Ayan. Guys, pakita ko sa inyo guys yung ano dito guys. Solar panel. Ayan. Dami guys. Yan. Malawak yan guys. Oh. Oh. Kita nyo? Yan. Guys, ang bilis magpatakbo ng asawa ko guys. Ayan. Ayan guys, makikita nyo guys yung ano, style lang mga bahay dito sa China guys. Oh, ayan. Ayan. May mga dragon guys sa taas. Ayan. Ayan o. Ayan. May mga design sila guys sa taas. Ayan. Ayan, ayan. Ayun. Wala akong makitang ano. Ayan o guys. Oh. Kita nyo guys. Ayan o. Ayan. Ayan. Magalaw kasi yung kamay ko guys eh. Gagalaw. Ayun guys, makita ko sa inyo. Ay, hindi mo kita. Ayun. Ayun. Oh. Ayun. Malapit na kami guys. Yan guys, maraming paninda dito. Kahapon wala yan. May araw lang din kasi guys na mga nagtitinda sila dito. Ayan. Ayan. Yan guys, mga blanket, mga kumot.
guys, mga medyas, sapatos, at sa kabila mga damit. Ayan. Ayan. Karamihan guys na paninda dito guys, mga jacket, mga ganyan, mga pang winter. Yun guys, paliko na kami, isang liko pa guys. Ayan na. Ayan guys, oh, ayan. Ayan. Diyan ako guys, inoperahan guys. Magmamask muna ako guys. Ay, yung asawa ko din. Ayan. Guys, papasok na kami. Tingnan ko guys kung hindi ako sitahin guys na nag-video ako guys. Dito guys sa entrance guys, mayroon dito na ano, chine-check yung temperature. Tatapat ka lang dun sa parang monitor. Malalaman mo na yung temperature mo. Wala pa guys yung doktor dito guys. Yan guys, makita nyo guys itsura ng hospital dito guys. Ayan guys, oh. Ayan guys, pauwi na kami guys. Ayan. Nalinisan na guys yung sugat ko guys. Sobrang sakit guys pag linilinisan. Ito na kami guys sa bahay ng biyanan ko guys. Ayan. Nakauwi na kami. Thank you for watching guys. Bye.